Magaling lang siyang kumain, pero yung maglaro, hindi. Bakit? Pag kumain ba siya, nauubos lahat, gano'n? Ilang beses may nangyari sa amin ng bayaw ko. Ano? Paano nangyari yun? Meron kaming napansin sa kanila na hindi din dapat mangyari. The way ng pag-uusap nila is syempre nangyari din siya sa akin. Kaya alam ko kung paano maglaro yung guy. Bakit magaling ba yung guy maglaro? Magaling lang siyang kumain, pero yung maglaro, hindi. Pag kumain ba siya, nauubos lahat, gano'n? Yes, para siyang hindi pinakain ng magulang, ganon. Parang pag gutom na gutom, ganon. Pero paano kayo umabot sa puntong gano'n? Ano yun? Magaling ba siya magsalita? Gano'n? Magaling siya magsalita, ang galing niya ang galing niyang magdala ng pananalita niya, yung madadala ka talaga sa lahat ng sasabihin niya. Pero honest question, nagkaroon ka ba ng feelings dito sa bayaw mo? Ano lang, wala talaga. Yung ano lang talaga, parang sabihin na natin, subo. Hindi man kayo yung nagkatuluyan, at least kayo yung nagkatikiman, diba? Natikman mo, anak ko. Parang kikiam naman eh. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.